di kaya dito sa Arsenio eh. Datang wala may pinaltog na magkaabay ito ko no. Tatapos ito lang ito eh. Nagawag ko lang man eh. Dahil tatapos ito pa di. Yan, layo ko. Ako ilang manay eh. Yan. Kamag-anak yung man. Yan, bibisita mo di ba? Wala ka-abo rito. Ito. Ang pagkikito. Sige, okay. Sundin na lang polisi palagpik. Ayun lang isama. Sama na yan. Ayan lang. Teka likod dito may rice pool. Yan na. Teka likod. Kapilya. Kapilya yan. Sabi ka ng festival mo yung tito. At siguro ba yung mga? Hindi naman tapi ka mati sa kasi mabigyan mo lagi ang dagdag na kirayo. Diyan San Francisco ba to? Lamig taloy na kayo. Hindi naman na. Ang pulong. Alam nyo na. 5 taon. May di ba yan sa kasampang? Hindi pa irrigation to kasi. Dalang ako na mintal. Ito ba yung tawag datan eh? Hindi kalawag ko to. Palusapis. May sampu kagpangpalandoy. Kapagi lang. Mandiri San Francisco tan pulong. Kapag mandiri mo ba? May kinjay. Biso. Ito Kasi Sangka marami o Tagay. Ulit din dito man eh. Sangka walang batong kakamalog naman. May pantara kawanan. Kaya panidisenyan ka kasi irrigation na ulan. Di ba may kulos? May kulos lang.